At guys, bago ko nga pala makalimutan, mahalaga ang pagbati sa kanila ng Assalamualaikum. Sasagutin niyo po sila ng Laikum Salam. Kahit saan po kayo magpunta, yan pong pinaka-importanteng pagbati nila. Huwag na huwag po ninyong kakalimutan, Assalamualaikum, Alaikum Salam. Yan po. So, tapos natanungin po kayo, Kif Halish, kaya Kif Halik sa lalaki. Yan po. Tapos, ang sagot po ninyo, Anak Wais, o kaya Anak Waisa. Yan po. Sa Oman, o kaya sa Qatar, ang sagot po nila dyan, Anazen, Anazena, Alhamdulillah. Dapat po may karugtong na Alhamdulillah sa dulo po. Yan po ang sasagot po ninyo. Sa Kuwait naman, ang how are you nila? Slonech. Yan, Slonech. Ang ganda na. Anak Wais, Anak Waisa. Yan po ang sagot. Para po yan sa lahat. So, ito pa yung mga basic Arabic language na ituturo ko po sa inyo. Sleeper. Ang sleeper po sa kanila ay ship-ship. Muntik nang maging sip-sip, no? Nako. Ang shoes o sapatos, joti. Sa Masri o Egyptian, goti. Yan po. Ang towel naman ay futa. Muntik nang maging puta naman. Ay, sorry po. Futa. Towel, futa. Ang gamot ay dawa. Yan. Gamot, dawa. Ang trabaho, Shugul. Trabaho, Shugul. Yan po. Ang plastic o kaya supot, plastic bag. Ito ay kiss. Sa kanila, kiss. Kiss ha, hindi po yung halik. Kiss. Yan po, kiss. Pagkain, akil. Ano pa? Ang hagdan, darids, kaya darig. So, punta naman tayo kung kailan. Yan ang tawag nila. Kailan ang tanong po nila. Sa Arabic, mita. How, o paano, kif. Ang ilan, kam, ayan, asan ka, entifen, o entiwen, bagaya wenish, wenak, ayan po, ano pa, marami pa pong salitang, ano, Arabic. Ah, ito pa pala, importante. Ang sira ulo, kaya baliw. Majnun. O, majnuna. Yan, malimit po natin yan. Naririnig sa ating mga amo, mga alaga. Tinatawag po tayong sira ulo, kaya baliw. Kapag sinabi po nilang majnun, majnuna, sagutin niyo po sila, la. Kaya no. Ana mo majnun. Ana fi muk. Yan. Ibig sabihin nun, hindi ako si Raulo, hindi ako baliw. May isip po ako. Yan po. Ang isasagot po ninyo, tatandaan po yan, huwag pong kakalimutan. Importante po yan. Yan pong madalas nilang sinasabi sa atin, mga kababayan. Kaya
Ang oras saa. Kapag tinanong ka, kam saa, alhin? Anong oras na ngayon? Yan. Sa Egyptian, kam saa dilwati. Ang dilwati po sa kanila, sa Egyptian, ay ngayon. Sa Qatar, sa Oman, alhin? Yan. Ang sahig, ard. Yan po, sahig, ard. Yan po ang tawag nila dyan. Lahat po sila, pare-pareho po ang tawag nila sa sahig. So, ang ano pa, powder, pudra, pudra. Yan po. Ang sando, falena, o kaya fanela. Yan, marami pong bumibigkas ng falena. Marami din po ang fanela. Susi, mufta. Lahat po sila, pare-pareho. Mufta. Susi, mufta. Ayan po. Sabaw, syurba, sa Qatar, o kaya sa Oman, sa salona. Syurba, salona, sabaw. Rice, rus. Lahat po yan, rus ang tawag. Wala na pong iba. Meat, o kaya karne ng baka, laham. Manok, dijaj, diay. Sa Egyptian, kuku. Yan. duck, kaya pato, bata. Bird, ibon, hamama. Yan ang tawag nila, hamama. Cat, kaya pusa. Anong tawag nila? Sanura, sa Oman, sa Qatar, katua. Yan. Aso, kalb. Yung amo natin, mahilig magsalita ng ganyan. Enti kalb. O kaya enti kalba. Sagutin nyo po sila. La. Ana mafi kalb. Yan. Shuno? Ano? Yan. Ang ano sa kanila? Ang ano sa kanila? Shuno? Yan. Tapos ang ano pa? Alhin ngayon. Dilwati sa Egyptian. Liyong ngayong araw. Liyong. Bukara, bukas. Yan. Bukas, bukara. Kahapon, yesterday, sa Arabic, ams. Yan po. Dami ka na pang alam na. Kunti lang. Ang cellphone, mobile, sa kanila, jawal. O kaya telephone. Yan pong madalas nilang bigkas. Pabango, otor. Yan, otor po sa kanila yan. Ano ba ba? Marami pa. Napablanko na isip ko. Kasi alam ko naman po lahat-lahat na eh. Ah, lapis pala, lapis. Ito, lapis. Lapis. Kalam. Kaya ballpen, kalam. Ang papel, waraka. Sa Oman, waraga. Ganun. Waraga, waraka, adi. Okay lang. Adi, nabanggit ko pong adi.
ayos lang, okay lang, ganyan. Ang no, la, ganyan. Ang naam, yes. So, ang amo natin, tinatawag po tayo, halimbawa ako, Lisa. Sagutin ko po ng naam. Ayan. Pero minsan, o kaya padalas, ang sinasabi ko, aywa. Pareho lang po yon. Ibig sabihin nun, yes. Kapag sasagot ka naman sa telephone, alo. Yan po. Ganyan po ang pagbigkas nila. Alo. Tayo naman, hello. Sa kanila naman, alo. Parang bang pagalit. Sa atin naman, sweet. Hello. Ganyan yan. Tapos sila, alo. Kephanish. Ganyan yan. Ang dami-daming pagbati yan. Lahat yan. Pati pamilya mo. Tatanungin. Ganyan yan. Ganyan sila. Tapos, lagi po nilang binabanggit yung pangalan ng kanilang Panginoon. Kasi mahalaga po yan sa kanila. Ano po? Light, meron na po, di ba? Marami pa po, marami pa po. Sa susunod ko pong video, sasabihin ko po ulit sa inyo. Basta mga kababayan, ha, isa-isip nyo po lahat ng sinabi ko. Lagi po ninyong tatandaan, iba-iba po ang pagbigkas nila, iba-iba po ang mga sinasabi nila. Depende po yan sa mga bansang pinuntahan natin o napuntahan natin. Kasi ako, base lamang sa experience ko, dahil nagkaroon pa ako ng among Egyptian, Umani, Qatari. Sa Lebanon, galing po ako doon. 4 na taon mahigit. 4 years, 6 months ako doon. Pero, yung amo kong babae, Egyptian, yung lalaki, Syrian. So, ang salita po nila doon ay Masri at French. Hindi po ako masyadong natuto ng French. Bonjour lang, alam ko. Kaya merci. Thank you. Ganyan. Kasing madalas na salita nila ay Arabic at French. Sa una kong punta sa Qatar, dito sa Qatar, yung una kong amo, Egyptian po sila. Egyptian family. Kaya nakakapagsalita po ako ng Masri. Marunong din ako. Hindi pa fluent, pero marunong talaga ako magsalita ng Egyptian language. Halos pareho lang din sa Arabic. Tapos pumunta din ako sa Oman, Omani family. Nakakapagsalita din po ako ng Oman. Ganun din yung salita nila. Iba nga lang ang pagbigkas. 3 taon din po ako doon. So, bago ako napunta dito, galing po ako sa Oman. Nag-apply pa ulit ako dito sa Qatar. Napunta ako ngayon dito sa amo kong Yemen. Yemeni sila. Pero dito na po sila pinanganak sa Qatar. Ang pagbigkas pala sa Qatar ay hindi Qatar. Qatar. Yan po sabi ng amo ko, Qatar. Hindi daw Qatar. Kasi tayong mga Pilipino, Qatar. Pero hindi daw po, according to my amo, Qatar. Isagot ko sa kanya, kahit ano na, basta nabibigkas, di ba? Kasi ang alam namin, Qatar talaga, Qatar. Pero mali daw po yun, sabi niya, Qatar daw. Okay, kung Qatar, di Qatar, no? Wala din naman pinagkaiba. Bansang Qatar din pala. Pinakamainit na bansa sa buong mundo ang Qatar. Yan po, sa mga kaalaman ng lahat.
pinakamainit po dito. Ngayon, ang init po dito is 43 degrees po. Naranasan ko na po naging 55 dito sa Qatar. Noon sa una kong amo, 55 ganun po. Pero dito hanggang 47 pa lang. Sobrang init. Kung wala pong aircon, hindi ko na alam kung paano ako magtrabaho. Sobrang init kahit po naka-aircon tayo. Paglabas po natin, sasalubong po yung singaw. Sobrang init, kaya masusunog po ang ating balat. Bibihira lang po dito ang pumuti. Karamihan dito umitim. Pag uwi sa Pilipinas, sabihin po nila, ano ba yan? Nag-abroad ang itim-itim. Ganyan po ako noon sa dati kong amo. Umitim po ako noon. Kasi sobrang init eh. Tapos magsasampay sa labas, di ba? Gusto kasi ng amo, yung mga damit, sampay sa labas, kahit ang init-init. Hindi po nila iniisip yung katulong nila. Masusunog na po ang balat. Ganyan po. Kaya ang ginagawa ko, ay mautak ako. Pag wala yung amo ko, hindi ko muna isinasampay sa labas. Kasi alam kong mahinit. Pag wala ng init, wala ng araw, sinasampay ko na po. Ganyan po ang ginagawa ko. Diskarte lang ba? Hindi naman sa ayaw mong umitim. Siyempre, ang init-init, no? Sino pong may gustong mag-stay sa labas? Ang init-init. Buti kung ang init niya ay parang sa Pilipinas lang. E dito, sobrang init. Singaw pa lang, ang init-init na. O, diba? Diskarte lang po ang ginagawa natin. Hindi naman po sa maarte tayo. Diskarte lang po talaga. Yan po ang ginagawa ko dito. Tapos, kapag winter naman dito, sobrang lamig. Yan po ang Qatar. Ganyan ang season nila dito. Kapag mainit, summer, sobrang init. Kapag winter, sobrang lamig naman. Kaya mas gugustuhin ko na lang siguro, winter palagi dito eh. Kasi kapag summer, as in, sobrang init. Kawawa yung mga kababayan nating nagtatrabaho sa labas, lalo po sa mga construction. Kawawa sila. Ang init-init talaga. Kailangan na lang siguro magbaon ng maraming tubig. Kasi pamatay sa uhaw, damihan ang inom ng tubig para hindi po ma-heat stroke, diba? Ganyan po dito sa Qatar. Sa bansang Oman naman, maganda rin doon. Hindi naman sobrang init, hindi naman sobrang lamig. Parang Pilipinas lang. Maganda sa Oman. Mas gusto ko siguro din bumalik ulit. Pag binigyan ako ng pagkakataon na bumalik doon, why not, di ba? Mas mabait ang maamo ko doon. Masarap silang kasama. Isa dito, pagtyagaan na lang hanggang matapos ng kontrata. Wala nang magagawa, nandito na tayo, di ba? At least dagdag kaalaman po sa akin na nandito po ako. Nadagdagan po yung hasa ng aking pag-iisip, magsalita ng Arabic, di ba? Importante po talaga mga kababayan, matuto tayo sa salitang Arabic. Hindi man po para sa atin, para din po sa ating mga family, pwede po natin silang turuan. Sa mga interesado po, ganun, turuan po natin sila. Kagaya ko po, interesado po akong matuto sa salitang Arabic, kaya ito, natuto na po ako sa wakas. Hinding-hindi na po nila ako mabebenta, hinding-hindi na po nila ako mamumura. Sa pagluluto naman, sa mga Arabic food, nakakapagluto din po ako. Lahat po ng klase, lagi pong tatandaan mga kababayan, iba-iba din po ang style ng pagluluto ng mga Arabo. Yan. Isa lang po ang pangalan ng mga niluluto nila, pero pagdating sa ingredients, iba-ibang style. Yan po ang lagi po ninyong tatandaan.
Kung halimbawa, biryani. Sa Oman, iba ang luto. Dito sa Qatar, iba ang style. Sa Lebanon, iba rin ang style. Sa UAE, iba rin siguro. Sa Kuwait, ganun din, iba rin. Magkakaiba po ang lahat-lahat ng mga Arabo. Lalo na po sa pag-uugali. Sa asal-asal hayop sila. Bibihira lang po yung mga among mababait. Depende po sila sa mood. Ganun po yun. Mas mababait po rin ang, pa rin po ang mga Pilipino, di ba? Tsaka lagi po tayong naka-smile. Sila po laging pagalit. Kahit po nagsasalita sila, pagalit. Sigaw po sila ng sigaw kahit nagsasalita po nila. Kahit kaharap lang po nila yung nanay, tatay nila pag nagsasalita sila. Pasigaw pong mga yan. Kaya dapat tayo masanay na po sa kanilang ugali. Kung hindi po tayo sanay, nakakasama po ng loob. Ganon, sigaw ng sigaw yung amo natin. Kahit may kausap. Ganon din po ako nun. Sumasama din po yung loob ko pag sigaw-sigawan ako. At least sinasabi ko po sa kanya, next time huwag niyo po akong sigaw-sigawan. Dahil hindi naman po ako hayop. Tao po ako, nasasaktan din, sabi ko sa kanya. So, oo daw. Alam na daw po niya sa susunod. Ganun po yung ginagawa ko. Hindi po ako nahihiya magsabi sa kanila. Basta alam ko pong tama ako at nasa tamang lugar, di ba? At dapat maayos po kayo magsalita sa inyong mga amo, magalang. Irespeto nyo po sila palagi. Kung hindi nyo na po kaya, sagutin nyo rin sila. Kapag alam nyo pong nasa tamang lugar po kayo, sagutin nyo po sila kung sumusobra na po sila, di ba? Sinasagot ko po sila sa kanilang salitang Arabic. At least para malaman po nila, hindi po ako natutuwa, di ba? Ang iyak pala sa kanila, iyak, si, kaya ibki. So, pag sinasabi po nilang, bakit ka umiyak? Les, hindi ibki, les, hindi si, ganun. Ang le, o kaya les, bakit? Bakit? Le, sa Egyptian le, sa Oman, sa Qatar, lesh. Ay, naku, Diyos ko. Ang salita ng Arabic, magkakaiba. Iba ang pagbigkas sa panglalaki, iba sa pangbabae. Yan po ang mahalaga sa kanila. Lalo na po sa mga tunay na Muslim. Yung mga devoted Muslim sa kanila, hindi po pwede ang magsama. Lalaki at babae, lalo na po kung may bisita sila sa kanilang bahay, hiwalay pong lalaki, hiwalay po ang mga babae. At hindi po pwedeng makita ng mga lalaki ang kanilang mga buhok. Kaya kung mapapansin po ninyo, lagi po silang may talukbong. Yan ay tinatawag nilang hijab. Yan. O kaya shela. Yan. At hindi rin po pwedeng magtitigan. Pag nagsasalitang mga Arabo, Araba, hindi po sila nag-eye to eye contact. Bawal po. Hindi po kagaya sa atin. Eye to eye contact po tayo. Sa kanila, bawal po. Kapag nag-usap-usap ang mga yan, dapat ang lalaki nakayuko pong ganyan. Hindi po pwedeng titigan ang babae. Hindi po pwedeng titingnan ang babae. Pero kung asawa mo siya, okay lang, magtitigan po kayong dalawa. Kahit maghapon. At yung mga babae, kung may, kaharap po nila yung kanilang asawa, okay lang na wala na po silang talukbong sa buhok. Okay lang, natanggalin po nila yung kanilang hijab at makita po ng kanilang asawa, okay lang. Pero kapag yung kapatid ng asawa mo na lalaki ay nandyan, dapat po nakatalukbong ka at nakaabaya. O kaya yung mahabang damit,
na natatakpan po ang inyong kamay, ang mga paa. Dapat natatakpan po yan. Hindi po pwedeng magsuot ng maigsi kapag nandyan po yung family ng asawa mo. Yan po ang importante sa kanila. Ang tawag po nila doon sa mahabang damit nila na mahaba, kulay itim, abaya. Yan. Kapag sa mga lalaki naman, yung kulay puti, distasya, o kaya tub. Ayan po. Importante pong malaman po ninyong lahat ng mga yan. At alam ko po, marami pa po akong hindi nasasabi po sa inyo. Marami pa po akong hindi nabanggit dito. Pero sisikapin ko po sa susunod ko na video. I-update ko po ulit kayo, tuturuan ko pa po ulit kayo sa mga salitang Arabic. Kasi marami pa po hindi ko po nasabi dito. Nakalimutan ko po siguro. Kailangan ko na pong magtrabaho. Tiis-tiis na lang. Ilang buwan na lang. O kaya taon pa pala. Isang taon. 3 buwan pa para makauwi ako sa Pilipinas. Tiyaga at tiis na lang po. Pasasaan din at makakauwi din ako, diba? At ito pa pala mga kababayan. Meron pa akong naalala. Apoy, nar. Sahan, o kaya pinggan, sahan. Ang prutas, fawaki, kaya fawak. Ano pa? Asukal, sugar, sukar. Asin, mele, o kaya mil. Ang paminta, filfil aswad. Yan. So, punta naman po tayo sa mga kulay o kaya color. Kung ano po ang ibig sabihin sa mga salita nilang Arabic. Abyad, white, white, abyad. Black o kaya itim, aswad. Blue, asul. Azrak, yellow, dilaw, asfar, green, o kaya berde, akdar, brown, buni, pink, wardi, violet, banafsaji, gold, dahab, gray, ramadi. Yan. Ano pa po? Yan ang mga kulay. So, punta naman po tayo sa pagbibilang. One, wahad. Two, nen. Kaya tenen. Three, salata. Sa Lebanon, kleti. Sa Masri, salat. Four, arba. O kaya arba. Five, kamsi. Kamsa. Six, sit. Siti, sita. Seven, sabah, sab. Eight, tamanya. Sa Lebanon, many. Tamanya, tamani. Nine, tisa. Ten, ashra. 11, dash. 12, nas.
13 13 14 14 15 15 16 16 17 17 18 18 19 19 20 20 Ayan. Ang 21 Wahdu Ashrin. Umpisa naman po tayo sa pagbigkas from right to left. 21 Wahdu Ashrin. 22 Nenu Ashrin. 23 Talata Washerin. 24 Arba Washerin. 25 Kamsa Washerin. 26 Sita Washerin. 27 Saba Washerin. 28 Tamanya Washerin. 29 Tisa Washerin. 30 Salatin. Ayan po. So, ito lamang po yung hanggang 30 muna tayo. Sunod naman po yung 40 up to 100. No. Masyado po kasi mahaba. Ang 100 po sa kanila, Mia. Ang 1,000, Alf. 2,000, Alfen. Yan. Ang oras naman, saa, kiam saa. Kapag tinanong ko, halimbawa, pag sinagot ko, halimbawa po, alas dos na sa atin ten. O kaya sa atin nen. Ayan po. Sana po marami po kayong natutunan sa mga pagbibigkas. Inuulit-ulit ko po sa inyo. Depende po yan sa pagbibigkas ng mga ibang amo, ibang Arabo. Iba-iba po ang pagbigkas nila, mga kababayan. At kahit saan po kayo magpunta, iisa lang po ang ibig sabihin ng mga yan. Iba-iba man ang pagbigkas, iba-iba, pare-pareho po ang ibig sabihin. Ang importante ay mahalaga. Hindi, mahalaga po talaga, matuto po tayo. At ano po ba ang inyong request, sasabihin po ninyo sa akin, tuturuan ko po kayo. Depende ulit po sa aking kaalaman. Ito po ay base lamang sa aking experience. Hindi ko po sinasabing professional po ako magsalita. Hindi po ako fluent magsalita. Pero nakakapagsalita po ako. As long as naiintindihan po nila ang aking among mga sinasabi ko, masaya na po ako doon at nakakaintindi po ako sa mga salita nila. Kahit ano pong sabihin nila, hindi na po nila ako maibenta. At sumasagot na rin po ako sa kanila kapag po pinapagalitan ako. Dahil alam ko naman po, nasa tama po ako. At alam nyo naman po, ugali ng mga Arabo. Yan yung nos-nos. Kumbaga, ang nos-nos, 50-50. Kalahati, nos. Yan. Ganun po yung sinasagot ko. Tsaka sinasabihan ko po, likuran nila ng masnun. Baliw. Sa akin lang yun ha, hindi ko po sinasabi sa harapan nila, baka masampal pa ako. Mapadeport pa ako, wala sa oras. Ay, naku. Ang buhay nga naman, parang weather-weather lang, di ba? Pilitin lang maging masaya, kahit malungkot, namimiss ang pamilya. Masasaan din at makakauwi din tayo.
konting tiis-tiis pa. Sabi nga nila, konting kembot. Kembot-kembot na lang habang nagtatrabaho. Para magiging masaya naman ang amo natin, gawin na lang natin ng tama ang ating pagtatrabaho. Nagagalit man sila, pasok dito, labas dito, di ba? Lagi ko na lang iniisip, di naman habang buhay na nandito ako, no? Iyan po lagi kong binubulong. Matatapos din ang kontrata ko sa'yo, uuwi na ako. Pag tinanong ako, babalik pa. Bakit pa ako babalik? Ganyan din naman ang ugali, di ba? Buti po sana kung mabait. Mabait minsan, minsan hindi. Mas marami pa yung bunganga. Ang lakas-lakas magsalita, nakakarindi. Ganyan po yung amo ko. Mas mabait yung nasa Oman. Ayan. Hindi po marunong magalit. Kesa dito, lakas-lakas ng boses. Nakakasawa. Ginagawa ko na lang. Uff. Yan, lagi ko pang sinasabi yan pag galit ako. Uff. Pero hindi ko pinaparinig sa kanya. Para naman din niya sabihin na ba't ganyan naman niya ugali ng katulong ko. Nahayaan ko na lang siya. Gusto niyong magalit, di magalit siya. Hindi naman ako yung tatanda. Siya lang, di ba? Kaya yung mga araba dito, yung mga edad nila, ang babata pa nila, mga itsura nila, ang tatanda na, oo, ganyan sila. Paano? Laging nagagalit. Kala mo nga, matatanda na sila. Yun pala, ang babata pa. Mga matured ba? Mga mukha nila. Lagi po kasi silang pagalit. Tapos, pag maganda yung katulong nila, palagi pong maiinit ang kanilang ulo. Ayaw po nilang nasasapawan. Lagi po nilang iniisip. Baka po, kering-keringkingin po natin yung kanilang asawa, si Baba. Baba po kasi ang tawag nila dito sa among lalaki, Baba. Imbes na Papa, ang letter P, ginagawa po nilang B. Kaya ang Papa, Baba. Yan. Baba rin ang tawag namin sa mga among lalaki. Dito kasi sa bahay na to, wala akong among lalaki. Puro kami babae dito. Tatlong bata, tsaka yung amo ko lang babae, tsaka ako. Walang lalaki dito. Iwalay na kasi yung amo ko sa asawa niya. Di ko alam anong rason. Basta ang sabi niya lang sa akin, wala daw maraming pera yung asawa. Sus, arte-arte niya, pinakasalan niya, tapos sasabihin niyang walang maraming pera. Mukha pala siyang pera, no? Sa bagay, ganyan kasi sila. Hindi sila nakikipag-asawa sa mga lalaking walang pera. Dapat dito, pag nag-asawa yung babae, bibigyan mo ng maraming pera, maraming alahas, may kutsi at bahay ka na lalaki. Kasi, bago mo pakasalan yung babae dito, iisipin mo na gold yung babae dito. Kaya mahal silang bilhin. Kasi nakikipag-deal ka sa tatay ng babae. Depende kung ano yung usapan ninyo. Kung bibigyan nyo ba siya ng marama, laki-laking halaga, meron din yung tatay ng babae na nasa tama lang, na nakikita naman niya siguro sa lalaki kung mayaman o hindi. Pero kung nasa middle class, medyo malaki-laki din yung halagang pera na ibibigay mo sa tatay ng babae. Yun yung tinatawag nilang dowry. Dapat may perang ibibigay bago mo pangasalan yung babae dito. Ganun yun. Gold po ang babae dito. Mukhang pera. Yan ang lagi nilang iniisip. Dapat mapera yung mga lalaki.
Ganon. At magbibigay dapat ng maraming alahas. Di pwedeng walang alahas, no? Meron at meron. Kahit mahirap ka na lalaki, dapat may ibibigay kang alahas sa babae bago mo siya pakasalan. Ganyan yung kultura nila dito. Hindi katulad sa atin, okay lang. Kahit walang pera, kahit walang alahas, kahit walang house and lot, ang mahalaga, nagmamahalan kayo, di ba? Dito kasi wala. Walang love na namamagitan sa inyong dalawa. At saka dito, bawal makipag-asawa sa hindi mo kapag-anak. Yung mga naging amo ko, ang mga asawa nila, mga pinsang buo nila, first degree. Ganun, nirereto sila ng mga nanay, tatay nila. Hindi ka pwedeng mag-asawa na iba. Dapat ang asawahin mo, mga pinsan mo din. Kaya yung mga nagiging anak nila, abnormal. Hindi nag-iisip-isip ng tama. Ganun daw yun eh, kapag pinsan mo yung inasawa mo, ang kalalabasan ng anak mo, abnormal, di ba? May sinto-sinto. Kaya karamihan ng mga bata dito, mga baliw, hindi nag-iisip, walang isip, ganun. Kasi yung mga magulang nila, magpinsang buo, nag-aasawaan. Kaya yun ang outcome ng anak nila. Di ba? Tama nga naman. Naku, napasarap na naman ang aking kwento. Hindi na muna akong magpapaalam dahil bawat paalam ko may naiisip na naman akong salita. So, ang gusto ko lang sabihin, maraming maraming salamat sa inyong lahat sa patuloy na pagtangkilik sa akin, lalo na po sa aking channel. Huwag po sana kayong magsasawa manood sa lahat ng aking video. At mabuhay po kayo. Salamat po.